bandang kanan, yung naka-gray mga idol. Tumira sa may bandang kanan, sinusundan na. So wala na yatang bala to. Tira kayo si bandang karo. Tumira mga, tumira na akong mga tatong nakabatang kadilala. Tumak. Yun o, shout out mga idol. Shout out mami. Yun o. So yun mga idol, dito na tayo sa Gimba Bypass Road. So huling aksyon bago ang eleksyon. So shout out mga idol. Oh yun. So shout out mo to. Shout out mga idol. Yun o, shout out. Uy, madami rin pala itong 15 ah. 14 ba yan mga idol? So tignan natin. Kasadahan mo mga saan ba? Nang mas makarating ka doon, ganyan sa paligsahan, paganahin kaalaman, nang bitihin mapakita kung ano kakaya. So ito mga idol, so 14, 15 below. So dahil lalaki nito ha. Ito yung video mo. Yung nakapahiga eh. So shout out dito kay Sir Cops. So yun na mga idol, so ready na. Fight, fight, fight. So tignan natin mga idol kung kakanatong ating mga troops dito. First category 15 below. So yun na, nangunguna si Michael Colaro Hustos. Madilim mga idol, madilim dyan. So yun na. Paano muna natin yung mga bata. Yung mga bata. So ito mga idol, mga chick boys. Yun na. Oh yeah, color captive. So ayun, may tumili sa may bandang kanan si idol. Ayun o. So nasira na agad yata. Hindi. So ayun, si Oyen. So ito sa batang pa. So medyo lumang ng konti itong ating sa kalikod. Ayun o. So si Jessie. So dito naman tayong mga idol sa Gimba Bypass Road, kung saan magaganap ang matinding tugisan, matinding banatan, matinding tirahan at matinding digma ng mga bisiklitero at siklista mga idol. So kagagaling lang namin sa team Tour of Kamiling, kung saan ako ay umitim dahil 4 na araw na stage doon mga idol. Nangitim ako doon, maitim na nga, umitim pang lalo. So ito, malapit ang mag-flag down, magtitirahan na to mga idol. So ride safe mga idol, ingat-ingat to, mira na mga idol. So ayun, nagkabalatan ka agad, nagkabakbakan na wala to 7-Eleven, sinusundan ito ba yung sumusunod na yan mga idol. Ayun na to, mira ka agad oh, Sang Timbaldez. Ayun si Colaro Husto mga idol. Putay na naman, ipit-nut kami dito. Ayun o, tayo mo sa araw. So nagkakatirahan sa may bandang harapan mga idol. So hindi maganda ito na pwestuhan natin. So mag-change tayo di sa likod mga bata. Mga bata. Yun o, ito lang idol. So yung mga bata tirahin mo. Dito. Tara na ba dyan? So tirahin mo ito mga bata. Yun ah, yung mga bata tirahin mo. Yan mga bata na yan. Yun sa likod. So ayan mga idol, sila oh yes, si long hair dito mga idol. So tayo sa harap, nagkabakbakan na dito sa harap mga idol. Tignan natin si Utumidya, si Jessie ba yun? So dito kayo yung mga ating mga bata, mga sarap. So ito may tumitira si bandang harapan mga idol. So sino to mga dito, may team AOB Team Valdez. So meron pa tayong mga tao dito, meron pa tayong mga bata dito mga idol. So wala yata, si Jessie ba yan? Hindi. Ayun o, ito meron tayong isang nagbe-breakaway. Ito ating unang breakaway mga idol.
ating peloton mga idol sa peloton. So meron tayong umalagwang isa sumusunod sa may bandang likod may AOB. So ayun no, naku, nawala na tayo ng tao. Sino ba yung mga ano dyan? So napakabilis lang kanilang bakbakan mga idol. So ayun si Waki. Si Waki ba yun? So tignan natin. So ang kanilang speed 50 kilometers per hour mga idol. Napakabilis. So di tayo makapwesto sa may bandang harapan dahil may mga marshals dito. So ayun, may nagkakatira sa may bandang harapan mga idol. So saan si Carrot? Carrots wala. Saan si Carrots? So dito team pula. Merong mga tiga Pangasinan dito mga idols. Ayun o, to umitira sa bandang kanan. Yukong yuko si idol. So dito rin sa Aljur. Ayun o, nagkakabakbakan sa may bandang harapan mga idols. So yukong yuko talaga. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. Napakabilis mga idol. Saan na si Claro sa bandang likod. Eto ngayon mga idols, medyo naglalaylo uli sila sa likod. Saan pumupwes? Oh, angat. So si idol, so nagkakabakbakan na rito. So advance tayo mga idol. So sa likod, kanay mo. So right turn, right lang, right. Si Aldor ba to? Hindi. Likod pa ganun. So walagwa na yung ating unang breakaway mga idol. So dito tayo sa may bandang kaliwa po pwesto. So ayun, may humahabol mga idol. Sa yun, eto na, nagkakabakbagan na mga idol. Post. Shoutouts mga idols. Shoutout sa mga ka-cyclist. You know, mukhang marami tayong dials mga idols. So ito na yung ating breakaway mga idols. Solo ngayon to, solo breakaway. Wala natin, walang humahabol sa kanya. Medyo malayo ang agwat. Ilang ang agwat? 50 meters lang mga idols. 50 meters lang. Ayun na, sarap mo. So 50 meters lang ngayong agwat mga idol. Ayun na, may isang humahabol mga idol. Ayun o, nakakulay blue. Blue skies blues. So didikit siya dito sa ating Wekawis. So ayan mga idol, didikit itong ating second group. So 10 meters, 20 meters, didikit na siya. So ang kanilang speed 37 kilometers per hour sa bandang likod. So wala, tahimik ang ating peloton. Nagtitira dito sa may bandang likod, Team AOB. Kasunod na itong Team Valdez, anak ni Ruben de la Cruz mga idol. So ang kanilang speed 54 kilometers per hour. Napakatindi mga idol, 54, 48 kilometers per hour. Dalawa to mga idol, Team AOB tsaka isang Team Valdez. So maghabol to doon sa ating breakaway. Ayun na, malapit na din ang dikitin, mga 50 meters na lang mga idol. Meron pang isa sa may bandang likod, Team 7-Eleven. Team 7-Eleven sa bandang likod naman yung ating peloton. Mukhang nagkukwentuhan na lang mga idol. Ayun no, walang bumibira, walang nagtatanggang humabol sa ating peloton. Ayun no. So habol natin itong peloton mga idol. Tignan tayo kung anong kanilang plano, o ano ang kanilang plano sa mga nagbe-breakaway. So ang lakas ng hangin mga idol, ang lakas ng hangin. Ito doon sa bandang harapan, batang Atilano, isang batang KD at isang Tempo Drip mga idol. So nagkakawayan sila. Ewan ko kung anong ginagawa nila, kung anong humihingi ba ng tubig. Umitira kayo sa mga bandang kanan to, si Claro to, Tempo Drip mga idol. Gusto niyang dumigay sa ating 4-man o 5-man breakaway. Ito na si AJ Salvador, Tempo Drip mga idol. Ayan na, ang kanyang speed 42 kilometers per hour. Gusto niyang dumikit doon sa ating 5-man breakaway. So sa likod medyo naglaylo na naman ang ating peloton.
Ito, nagkakapa tayo ng Truencos. So, tumitiro yun, no? Team black from Gimba. Meron din tayong team pula. So, dito tayo sa mag-u-turn sila, mga idol. So, ito na yung ating, tatlo na to. Tatlo na tong kasama mga idol sa ating breakaway. Meron dito Team AOB. Team AOB naka-kulay blue. O meron pang sticker dito pa Jack mga idol. Tao natin to. So lumalayo na mga idol. Lumalayo na tong lumalayo na nga ng lumalayo. Itong ating mga breakaways sa likod. So tatlo sila. Tatlo tong namuo sa ating breakaway. First breakaway mga idol. Baka ating grupo. Andito ngayon yung Team Valdez. Ayon si AJ Salvador. At andito yung Team 7-Eleven mga idol. Andito si AJ Salvador. Isang Team Valdez. Anak ito ni Ruben Valdez. Ruben de la Cruz mga idol. So dira. Mukhang taga-Gimba tong isa. Itong isa taga-Asinggan, meron pa tumitira sa may bandang likod mga idol, may humahabol, batang atila, no? Ito, dumidikit si Refato. Ayun, no? So ito ang ating grupo, nagkakabakbakan sa may bandang likod itong ating grupo mga idol, oh. Mukhang mabubibilis yung ating pelotons. Gusto nilang dumikit dito sa second group. So ito na yung ating pelotons mga idol. Ayan na. So ito ang ating pelotons. Malapit lang dikitin yung second group mga idol. More or less 50 meters na lang sila sa second group. At ang ating breakaway ay medyo malayo na. 200 meters ang ating breakaways. So ubos na naman. Kaya may tumitira lang sa may bandang harapan mga idol. Standard Insurance, sinusundan ng Bora Team Philippines EF. Ayun si Michael Claro Justo. Mukhang seryosong pumipidal mga idol. Yun, oh. So balik tayo ng konti para punta tayo sa U-turn. So naka-U-turn na yung ating breakaway na tatlo mga idol. Ito na. Ito na yung tatlong breakaway mga idol. Ito na, bumapaspas, oh. Napayokong-yoko mga idol. Punta natin yung tatlong breakaway. Patuloy silang lumalayo sa second group. As traveling speed of 40 km per hour. Napakalakas ng hangin mga idol. So mag-uusap-usap na itong mga tao mga idol. Isang team AOB. So yung ibang team di natin kilala. Sa sobrang dami natin kaibigang cyclista ay hindi na natin ma-recognize lahat. So ito basta ito team AOB itong isa. So palagay ko nagkakausap-usap na itong mga idol. Lumalayo na sa likod. Nako, susmiyo marima. 200-300 meters na ang kanilang agwat sa pelotons. 100 meters ang lamang ng ating breakaway. So eto na, this is it mga idol. So wala bumibira, lumalayo yung ating breakaway mga idols. So ilan na lang ating bata rito? Isa, dalawa, si AJ tsaka si Claro. Ito pa, hindi, Gimbat eh. Alala si Jesse. Hindi pa ba si Jesse? Si Kuwaki, dyan pa. Wala na rin. Saan? Sino? Si Waki, wala na. Ayun o. Wala si Waki. Si Claro, tsaka si AJ. Ubos na naman yung aming team mga idol. Kumalas na. So nagkakapatayan na ng turuan ko. Nako, napakalayo na mga idol. 300 meters. So wala na yatang mga to. Tira kayo si bandang Karo. Tubi sa bandang gitna mga idol. So kung magtatangkang humabag, dapat dumikit si AJ para maghatakan sila. So ayun mga idol. Ito ngayon na tumitira kayo si Claro. Ba't di sumunod si AJ? Baka magkakasama yan mga idols. Dapat kasama niya yung tumira. Si AJ yun nag-iwan sa likod. So
So itong dalawang maghahabol, yung kalaban ninyo mga idols ay diretsong takbo, steady, maintain ang kanilang speed mga idols, samantalang kayo ay nagkakaturo-turuan. So hindi nyo mahahabol yung ating mga breakaway. Ang lakas ng ating breakaway. So ito medyo lilo, so nakaikot na naman yung ating breakaway. So pero lumapit ng konti, mga 250 meters yung breakaway mga idol. Ito na guys, ito na. So di ko alam pala, di ko natalong ilang ikot ba. So ihatid natin sa finish line, ay sa starting line, para malaman natin kung ilang ikot, ilang lap mga idol. Ayun ha. Ayun ha. Anong chapter? Anong chapter? Chapter ka EOD. Ang chapter ka? EOD. Santa Maria. Santa Maria. Taga Santa Maria pala ito mga idol. Santa Maria Pangasinan. So mga tropa. So ito ating 3-man breakaway. Ayun ha. Bagsahin na. So lumayo na itong ating mga breakaways mga idols. Lumayo na sila ng lumayo. Talagang maintain ang takbo. Baka magkakasama itong mga ito eh. Baka puro taga Santa Maria Pangasinan yun mga idol. Naku po, Santa Maria Elementary School. Santa Maria Bulacan, wala na. So wait, yun sa bibad ng kalwa si long hair mga idol. Ito na si long hair. Bigyo mo ng konti ito. Bigyo mo ng konti ito mga idol. So yun o. So ito na natin Pelotonks. Ayun ha, muna tayo sa Pelotonks mga idols. At sinundan ng batang natin, tinundan na Team Bola, Team Pola, ito na Team KD, Team Spartan. Ayan na mga idol, nagkakabakbakan na naman. So tignan natin kung aabutan pa nila. Kung aabutan pa nila yung tatlong breakaway. Sobrang layo na yung tatlong breakaway na yon. Mga 400 meters na mga idols. Balance. So malakas yung taga Pangasinan na yun mga idols. Ayun ako, tumitira sa bandang harapan na naman mga idols. Ang ating breakaway. So tignan natin sa finish line kung gaano pa kakwan, ilang lap pa. Last two. Uy na malayo mga idol. 300 meters. So punta natin itong isang umihiwalay sa Peloton. Ito may isa. Ito may isang naghabol mga idols. Anong team ito? Team Vendera. So titignan natin. Uy, anong nangyari doon? Wala. So ito yung ating sumusunod na yun. Napakalakas ng hangin. So hindi na nila kaya abutan yung tatlo sa breakaway. So tignan natin mga idols. Shout out dito sa mga organizers dito sa Gym Bypass Road. Naku, nagkasemplangan yung mga bata. So tignan natin. Ano nangyari? Yan. Ha? Okay lang? Bakit? Tumikon mo kayo. Anong kan? Ano nangyari? Okay lang, Oyen. Ha? Huwag kayong nagkakakuha na nag-aaway, magkakasiklista kayo, magkakaibigan kayo. Ha? Oyen, may anong masakit sa'yo? Gas-gas lang naman. Halika na. Ikunin mo yung sasakyan, isasakay ko siya. Dito ka. So ayun mga idol, meron tayong casualty. Asan ang medic? Asan ang medic? So may dala kaming casualty. Asan ba? Sabi nanay mo? Saan? So may casualty kaming karga-karga mga idol. Saan? Ayun. So semplang. Bali ang paa, bali ang ulo.
Hindi, oh. Niloko lang, huwag balik. Tingnan natin breakaway mga idol. So pagbalik dito, rimatihan na. Rimatihan na to pagbalik mga idol. So wala na, hindi na nagtangka. Hindi na nagtangka yung ating peloton na humabol dito sa ating breakaways mga idol. So dito magaganap. Dito magaganap ang matinding remate mga idol sa tatlong ito. So malayo na ang kanilang agwat doon sa ating peloton. Dito sa breakaways. Ha? Lumanang. Naku po, medyo tinatagilira na si AOB. So ito yung ating peloton. Mukhang wala na. Bumigay na itong ating mga pelotons. Wala na. Mukhang bumigay mga idol. So dito tayo po focus sa ating 3-man breakaway. You know, shout out Melrose Dawang. So subscribe kayo o mag-like kayo, follow yung kanyang page. Ano nga ba yung page niya? Spin and shot? Snap and shot. Ha? Snapshot. So mati pagbalik mga idol. Iba naman tong pan na to. Hindi man lang marunong magbigay. So ito yung ating tatlo mga idol. So tignan natin kung ano ang mangyayari sa mga susunod na oras, sa mga susunod na minuto. Balik dito mga idol, rematch na. Rematihan, bakbakan, tugsan, digmaan ng bisikleta mga idol. So ang lakas ng hangin, ang kanilang speed napakabagal, 27 kilometers per hour. Napakabagal mga idol. Dahil ang lakas, pasuba. So bumigay na yung ating peloton, hindi na talaga maghabol yon. Dalawa mga gabol, isang batang Atilano, tsaka isang Timbinde, ito ba yun? So ito. So lumalaban pa rin mga idol. Ito yung dalawa, pinaka pang-4, pang-5 ito mga idol. So ito pa yung isa mga idol, 5 lang daw ba? So malakas ang hangin. Mukhang lumalapit pa sila. Baka dumikit pa to. Nagdadaan-daan yung kan eh, breakaway eh. Pula mga idol, team pula. Team pula itong isang nagabol. Sino ba yun? So ayun yung ating grupo. Lumapit ng konti pa. Naku, nagkakabakbakan na sila oh. So tara sundan mga idol, yung ating breakaway. Nagkakalamangan na to mga idol oh. Walang gustong tumangko. Hindi ka tumiya sa bandang kaliwa yung Team AOB mga idol. Tumiya sa bandang kaliwa Team AOB. Sinundan na nakakulay gray at ito nakakulay blue mga idol. So ang travel speed of 50 km per hour. Ayan na mga idol. Sino kaya magkakasama dito? Hindi ko alam kung ito ba yung magkakatropa o ito ba yung magkakalaban mga idol. So pasensya na. Hindi natin lahat ma-memorize kung sino ang magkakasama rito. So nagkakargaan, nagkakasubukan. Medyo naglaylo sila mga idol. Naglaylo sila ang ating finish line, 500 meters to the finish line na lang mga idol. Tumitira itong bandang kanan, ito nakakulay gray, sinundan na nakakulay blue. At itong Team AOB na sabi bandang likod lang mga idol. So walang gustong tumangko, walang gustong pumalit. So last 450 meters to the finish line. So tignan natin mga idol kung sino ang kukuha ng stage na to. So ngayon lang ulit tayo nakapaglaro dito sa Gimba Bypass Road. So may mga dayo tayo taga Pangasinan, Torla, Nueva Ecija. O yan mga idol. So nagkakapakiramdaman na. Last 300 meters to the finish line mga idol. Pakiramdaman kung sino ang unang bibigwas. O, malapit tayo sa finish line mga idol. So kumakaliwa. Sinundan ng naka-blue. Nasa likod lang itong si AOB. Tumitira na, timukan titira na. Kanan tumitira sa may bandang kanan yung naka-gray mga idol. Tumira sa may bandang kanan, sinusundan na nakakulay blue. Nasa likod lang si AOB. Ayun mga idol, ayan na. Tumitira na yung nakakana. Ayan na mga idol, yung naka. Ayan na. Yung sa likod. Ayan na mga idol, nakakulay.
ito ang nanalo na to. So ito yung nanalo ba? Ito yung second. At yun ang third, Team AOB. So punta natin sa mamaya natin kunin yan. Patandaan mo yung mukha. Taking group mga idol. Mukhang umabot pa yung isa mga idol. So ito, tignan natin kung sinong lilibate. Last 300 meters to the finish line. Ito na, tumitira itong team nakakulay pula. Sinusundan ng Batang Atilano mga idol. Ito, team Bindeta yata yun. Sa itong Batang Atilano mga idol. Tignan natin kung aabot pa. Ito, kumakarga pa itong Batang Atilano. Sumusuko pa. Ay, di pa sumusuko mga idol. So, titira pa mga idol. So ayan na, Batang Atilano nakakulay pula. Tumitira ito nakakulay pula mga idol. Tumira na akong mga dato nakabatang Atilano. Tumira na akong mga dato nakabatang Atilano. Tumangat na talaga. Umangat na mga idol. So napaangat pa ako. So Batang Atilano yung sarap. Batang Atilano ang nakadali mga idols. Magkirimatihan pa tong peloton mga idol. Ito si Claro nasa may bandang harapan. Michael Claro Justo mga idol. Michael Claro Justo ngayon dumadali. Nasa may bandang harapan. Michael Claro Justo. Ayun o, tumitira mga idol. Iniwanan niyang grupo mga idol. Michael Claro Justo. Ayun o, pang TikTok mo yan idol. Sa likod. Ayun o. Ayun o. Dadang. So ayun mga idol, ang tindi ng ginawa ni Michael Claro Justo. Kaya lang, huli na ang lahat. Huli na ang lahat, idol. Post. So ayun. Ang lahat, kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panat.